Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano? Susulatan ko lahat ng mga plano bahay na at masisipagan. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano? Susulatan ko lahat ng mga plano bahay na at masisipagan ko pa. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano? Susulatan ko lahat ng mga plano bahay na at masisipagan ko pa. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano?